talagang to a certain extent, nag-work yung operation sa kanilang, hindi sila makapasok sa lugar. Secretary Mars at si Senator Bang, talagang merong operasyon na hindi sila makapasok sa lugar. So dapat kami talaga extra effort din para ma-contradict yung ganitong strategy. Diretso. Talagang tsumatsaga kami sa tao-tao, sa bayan-bayan. Makakatulong sana malaki yung TV ads, yung radio ads. Kaya na pasulpot-sulpot din kasi talagang sobrang mahal. So kami naman, kahit sobrang pagod, ginagawa na